So, hi guys! It's your boy, Luis Adam. Walang magawa kundi mag-video. So, for today's video guys, nakita naman ninyo sa description kung anong gagawin namin. Ang gagawin namin ay fast eating halohalo challenge. So, ang aking kasama po ay aking cousin na naman. Kaya naman dalawa at nagkawin. Kung magsisimula, huwag hindi kalimutan mag-like, share, subscribe, and click na yung bell para updated ka sa aking video and comment down below kung anong gusto nyo sa next video. So guys, let's go to the eating halohalo char sana all. So ito po ang aming binili kanina, halohalo. Tatlo po ito pero kinain ko isa. Super init and then wala, wait lang guys ha. So pasensya na kayo kasi nakalimutan ko yung para screw. So kuha muna ako guys. So hi guys, so nandito na po ako and then nakuha ko na yung spoon. Bumalik ako ng mga kutsar yung nasa bahay niya. Dito lang kinuha daw. And then dalawang pong spoon kasi dalawa po kami. Ano lang? Tatlo. No, may halo-halo pa kami. May spoon pa. Sana. So ngayon, alam naman ninyo kung anong gagawin namin. So, buksan na namin yung halo-halo. So guys, halo-halo! Ngayon, at ito ang aming halo-halo, no? Paulit ng paulit ako. Kasi gutom na siya eh. Gutom na. Buksan na namin para kung gaano pasarap yung halo-halo. Kita namin yung pagbukas namin. So, pasensya na po kayo guys kasi milk tea na siya. Kasi kanina pa lang namin ito parang mahalo-halo. Yes. Tinawag itong halo-halo kasi Halo-halo yung mga sago niya. Halo-halo, may beans. Ano? laki ng ice. So, ang ice nila mong super laki. Oh. Bakit? Ano ba ito? Metrobin! So, tinawag siyang halo-halo kasi yun pang hahaluin. And then, yung mga sago niya ay super halo-halo. Ang dami niya, no? Ang dami. And then, may ice cream siya. OB, dalawa. So, OB. So, OB yung ano na, guys. So, OB yung ice cream. Bili mo sa ito. Halo-halo-halo. Halo-halo. Ang laki ng ice. Halo. Halo-halo. So, Ang laki ng ice. Halo. sarap. Super sarap niya, guys. Gusto niya? Kanya guys, ito po yung halo-halo. Daming ice. Ang halo-halo dito sa amin, Mindanao, sa Tagum City. Timer muna tayo guys, kung Lang. ano. So guys, this is sponsored by Huawei. So, sponsor po Mahal ito. kaya to? Sponsor lang po ito, Huawei. So, unboxing natin. Ito po. So, start na natin. Hoy, start ka dyan. Stopwatch. So, kain natin. Oh my God. Yeah, laki. Parang naman yung set. Pero kanya kami yung to. Super lucky niya guys. Ang lamig!
guys, nung super lamig. Yung utak namin ay parang maano na siya. Parang lumalamig yung utak Parang namin. mag-frozen na yung utak ng brain. Ang tagal kaya maubos nito. Ang dami. Dami sugat, no? Malaki kasi. Ang lito yung kutsara nila. Guys, 1 minute na. So, 1 minute na siya. Wala pala. O pa namin naubos. Kaya patuloy pa rin. Kaya namin to guys. Kayanin ito. Ang bilis na kumain, no? Super sarap niya. Ang pinakain guys na puso ice na. Walang sago. Bakit? Ang daming ice. Ito. Maraming sago, maraming ring ice. Oh, ang laki ng ice niya. Oh, laki. Oh, ito rin ah. Diba? Sobrang laki ng ice. Parang hindi. Paano namin kakainin ito? Ay na. Super dali mo. So guys, 2 minutes na. Ang bilis ng oras, no? 2 minutes na siya. Wala pa kami nakaubos at wala pa. Marami pa, oh. Ang dami pa. Super dami pa niya. Super dami. Kakayanin ng mga. Para lang sa inyo. Guys, super ang faster ba na itong timer ko? Ang bilis. Super bilis niya guys. So guys, wala pa yun siya. Ang dami! Super dami. Ito mauubos. Ito mauubos kasi super laki niya guys. And din yung timer namin ay super ano siya. Mabilis yung timer namin. 3 minutes agad-agad. Ang bilis. Bilis! Bakit? Wow eh, bakit ang bilis? Ang bilis ng time. Timer. iPhone kasi. Mabagal. Ang wow eh. So ipapakita ko sa inyo kung gaano ang So let's go. Ipagpatuloy namin yung fast eating halohalo challenge in 30 seconds. At 30 seconds and 30 minutes pala guys. So pasensya na po kayo sa aking pimple guys. Super laki. Ang Kasi laki ng pimple niya. super laki ng pimple ko guys. Nandito po. Super laki nyo. So pagpatuloy namin siya guys. Mawawala pa rin yan eh. Oh my god. Inuubo na ako guys. Gani guys. Super gani. So, yung popo guys, parang lalabas na siya. Char! Kasi kumain kami eh. Lalabas yung pupo. Ah! Yeah! Nagpapalo na ba guys? Hindi na may magsalita yan kasi good. So, Masakit na yung chan ko. malapit na maubos. So, 13 minutes and 20 seconds. Kaya nagtitot yung ano. Kahit hindi namin maubos yung sago, basta yung ano, Yung parang ano niya, yung ito. ito eh. Sabaw ba to? Sa amin sabaw ito guys eh. Sa Bisaya pala sabaw. Comment down below ko anong Tagalog ng sabaw. So, uubusin namin ito. Kahit merong mabilin yung maiwan itong at sagot. Basta maubos lang namin itong sabaw. Or sa English pa, liquid. So, hindi ko marunong mag-Tagalog. So, Ubusin na natin.
So guys, parang ano naman ako eh. Ako na namang talo. Oh, hirap pa na ubos ang Siya pa yung marami. Marami pa akin guys, oh. Super dami pa. Sa kanya, wala na. So, sana naman nanalo. Sa next, Kaya na yung testan ko eh. yung marshmallow vlog namin sa siya din na nanalo. Baka naman, siya naman din mananalo sa aming halo-halo ay faster halo-halo challenge in 30 minutes. So 14 pa guys, so wala pa siyang Ice. yeah. Hindi pa rin Awan na natin kaya kainin kasi tunaw. basta yung ano niya, yung liquid. Busog ko guys. Super busog ko. Masakit na yung tiyan ko. Super busog ko na guys kasi kumain ako kanina ito. Tatlo kasi ito guys. Bumili ako ng tatlo kami. Kami dalawa. Bumili kami. Punta kami doon sa market. Kasama yung kaibigan namin si Paula. Paula. So ito po yung pangalan niya. Paula and Christopher. So kaming tatlo. Bumili po kaming tatlo. Na halo-halo. Siya, ang yung isa sa kanya. No. Yung isa. Oo. Kasi pumunta doon siya sa Classmates niya. kasi meron na silang gagawa May activity daw sila na Yes. kailangan gawin niya. So, yung tatlo na nadala ko dito sa bahay and then nakalimutan ko palang mabigay yung isa. So, Paula, kung nakita mo tong vlog na Paula ay namata sa tour, I'm so sorry because nalimutan naming nahatid doon sa bahay ng classmate ko kasi may ano na bigam. So, ano na time? So, 16 na guys, no? Wala pa naubos sa akin, so mandami pa, no? So, sa aking cousin, so guys, May ang dami 14 pa. seconds pa. My God! Nakakaumay siya, guys! Nakakaumay! Super, guys! Nakakaumay! Kasi na kasi ako, guys. Ako rin. Hapit na. Parang lalabas na yung ano. Parang puputok na yung pantaw. Pantog namin, guys. Yan na, inuubo na. Nalibo ko kami. Baka okay. Ako na naman. Yung talo, guys. Ayan. So guys, talo na naman ako, guys. Kailangan maubos itong halo-halo. Kahit liquid lang. Kahit ito lang liquid. Kahit hindi na ito maubos yung ano. So 17 minutes na guys. Wala pa yung 30 minutes so nakaya pa na. Ayan. May 12 seconds pa. Guys. And then ang dami pa. Kanya, liit na lang. Isang minute. Panalo na yan. Uy. Panalo to. Hindi ko na kakayanin. Yeah guys! Kapit na. Sakit na. So, liit na lang guys. So, mauubos ko na. Tulungan niyo naman ako. Kahit liquid lang guys, kahit hindi na to kakainin yung kasi yung mga sagol. Kahit liquid lang, mauubos na. Ew.
isang rundok na natin ito. Panalo na tayo! Hindi ko naman. So, Ano, 19 seconds na. 19 seconds na guys. Malapit na mag 20 seconds. Bilis na. Ano na? Ayan pa guys. Ulit na lang. Sige. Isang lunok na lang. Isang spoon na lang. Matagal na ako kakain dito. Masarap na yung punto ko. Ano ba yan? So, sa kanya liquid na lang no. Inubos niya lahat. Sa akin wala. Yung sago. Liquid lang ang aking kinakain. Kasi hindi Hala, panalo na siya! Hindi pa ako panalo kasi Sabi niya kanina na pwede lang yung kahit hindi mo kainin yung ano niya, sago. sago. So, panalo na siya. Meron pa sa akin ah. Ubusin na naman. Inuna ko pa kasi yung yung sago. Ay, nako. So, meron pa siya guys. Nakadami ito guys, yung sago. So, 21 minutes na. So, hapit na maubos niya. Isang lunok na lang. Wala na. Ubos na niya. Wala guys. Sana naman panalo. Sana all panalo. Sa puso. Parang unfair guys. Ubusin talaga natin to kasi sa kanya, inubos niya guys to. Inubos niya. Wala nang laman. Liquid na lang, isang lunok na lang. Sa akin mayroon pa oh. Hindi ko na makaya. So, wala na yung liquid. Pero meron pang sago. So, unfair guys siya, no? Kailangan maubos dyan siya lahat. Okay guys, so maubos. So, meron na siya panalo. Kahit maubos mo na yan. 22 seconds na. Oh my God, guys! Ito po, kasi birthday ko ngayon. 22. Binigay niya sa aking mama and papa yung 22 seconds gold. and Mother and father, thank you po. Sana napanood mo no yung vlog ko. And then thank you din sa akin. Tawag nito. And yung bracelet ko na gold. Ang ganda no. Brace pala. So, ano yung gold. Cross. And then yung ano ko guys, yung bracelet ko din, cross. Ito ang gold ba yan? Yeah. So, binili na parang ano to, 20 or nag-sell sila guys, so ano na siya, 10,000 na. Nag-sell kasi yung mall ngayon. Kasi, malapit na yung Pasko! So, abang-abang kayo guys, yung Pasko at mag-all room ako sa aking kwarto. So, let's go. So, lapit na. Panalo na siya guys. Ubos na nila lahat. Hindi ko na kaya. So guys, hindi na namin kaya. Unfair naman, no? So, comment down below kung talo. Diba ako, talo ko kasi sa kanya, ubos na. Sa akin, wala pa. So, meron na naman tayong bagong panalo. Busog na kaya ako. So, ang time natin is 23 Seconds and 23 minutes 49 and 49 minutes. So, panala naman siya guys. Kasi hindi na namin makakaisip siya namin kasi sakit na. Galing ko na. Super sakit na namin yung tiyan namin. Masakit na yung tiyan ko. Kanina pa ito Kanina pa. masakit. Sabi na po ko na, lalabas na ako! Lalabas! Lumabas na. Gusto na niyang lumabas yung poke ko. So, and then, nasusuka na din kami kasi
Nakaka-oh my kasi siya guys. Nakaka-oh my guys. God. Pero super sarap niya guys. So, thank you po sa inyo. Thank you po, Metro Bed. So, sana maraming nagkakain sa inyo. And then, so guys, so meron naman tayong nanalo. Si Mikaela D. Angel. So, siya naman nanalo. At kanina siya naman nanalo yung ano ba title yung Chubby Bunny. So, siya din na nanalo. And then, dito naman sa Fast Halo-Halo Eating Challenge in 30 minutes. Siya na naman nanalo. So, ang mawa ko guys, ako namang talo. Hindi talaga siya nanalo. Wala dyan ako lang. Oo, wala. Kahit isa lang. So guys, thank you for watching in my YouTube channel. At huwag mo rin kumulitan mag-like and subscribe and click na yung bell for updated kasi yung mga video. And comment down below kung anong gusto naman ninyo kung gagawin namin sa aking cousin na challenge. So guys, maraming salamat po. So, ipapakita ko pala sa inyo kung Na-melt na yung ice. Sponsor icon. So guys, ito po yung iPhone and itong dalawa po guys. Ito yung Huawei Dual Lens. So, mas maganda yung Huawei saka sa iPhone. Kasi Mas maganda yung Huawei eh. yung ano niya Yung iPhone parang hindi yung nakakatawa. Pero yung camera ng iPhone super ganda niya guys. Maganda rin. Pero sa Huawei, Silang dalawa maganda. pero gusto ko din sa Huawei. So guys, ang ganda niya guys. Parang gusto ko sa Huawei guys, super smooth niya and then hindi siya mabilis malubat. Yung iPhone kasi guys, madali lang siya malulubat. Kahit nag-data ka, Yung madali lang. kapag Yung 100 nagiging 80, 70. Ang bilis kumain ng battery niya. Itong Huawei, kahapon pa lang ito, 63 pa siya. Kahit hindi na charge. Kahit wala itong charge. 60 pala. 63. So, hindi pa lang ito. 63 na. No, kahapon nagdita ako kasi walang signal. So, itong ginagamit ko. So, Huawei, yung phone ko ay super ganda. Ang iPhone din, maganda man yung iPhone. Kasi super mahal lang. Mahal yung iPhone kasi expensive. So, ang kakaibahan natin ito ay yung iPhone selfish. Yung Android, mag-share lahat yung Android, kahit anong brand, Samsung ba yan, Nokia, yan. Mag-share siya. Mag-share ng Oppo ka na yun. Oppo, yan. Makapasa siya ng mga apps, picture, video, lahat. Itong iPhone, hindi siya makapasa. Makapasa siya, pero makashare siya pa, pero yung music lang at music, yung video, and photo. Hindi siya para meron kayong i-download. So, yung iPhone, it's super, siya, 8. So, meron siyang, hater talaga siya. meron siyang, Apple ID. Kailangan pa ka maglaging ng Apple ID bago ka pa mag-download. Yung Android, install ka na, mabilis. Yung iPhone, meron pa siyang sign in, password, diba guys? Super secured. So, ang iPhone, super hirap. So, ang gusto ko, yung Android, kasi bilis niya. Punta mo sa Apple Store, download mo lang, install lang. Dito sa iPhone, install ka, and then, lagay mo na yung password. Diba? Super, So guys, sana magustuhan nyo aking video at yung sponsor ko po at yung camera ko. So guys, at dito lang po kami magtatapos. Yung na-explain ko na sa inyo kung gaano
Maganda yung binigay sa amin. So, thank you guys! And see you the next video namin sa aking cousin. Kami na naman dalawa sa next video. And huwag mo tayo mag-like, share, subscribe, and click na yan bell para update ka sa aking video. And comment down below kung ano yung gusto sa aming next video. Bye-bye! So, mag-hipos na ta. So, mag-picture.